Hi guys! Welcome back to my YouTube channel at kung Vivo user ka at mahilig ka mag sound trip sa iyong cellphone, para sa iyong video na to. Just keep on watching at ituturo ko sa inyo kung paano ang gagawin ko. Syempre guys, ang first step is pumunta kayo dun sa application nyo ng music. Yan, click nyo lang yung kulay pink na yan, yung music. Then makikita nyo dun sa upper part ng music is yung list, song, artist, albums. Recently played, recently added. Click nyo yung, nakikita nyo ba yung tatlo dun sa taas, yung tatlong tuldok. Click nyo yun. Yan, yung tatlong tuldok na yan. Then mababasa nyo dyan yung scan local songs, audio effect, sleep mode, check for updates. Click nyo yung audio effect. Then mapupunta kayo guys dyan sa deep field. Mababasa nyo dyan yung Vivo collaborates with the top acoustic teams to develop iMusic. Then doon naman sa baba guys, mababasa nyo yung deep space sound effects. Deep space sound effects are only available when earphones are connected. So magagamit nyo lang siya guys kapag naka-earphones kayo. Then, ang gagawin nyo guys is activate nyo lang yung deep space sound effects. Then, mamimili kayo dun sa tatlong nasa baba. Yung panoramic surround, yung mega, yung clear voice. Depende na sa inyo yan kung anong gusto nyo taste. Malalaki na kayo, alam nyo na yan guys. Basta, ang favorite ko dyan guys is yung panoramic surround. Maganda siya lalo kapag yung party-party ang music ninyo. Then, marami pa kayo makikita ang choices dyan. Click nyo yung more, makikita yung KTV, concert, bathroom, concert hall, gym, library. Iba-iba din guys yung effects niyan sa music na napili nyo. Kaya depende na sa inyo yan kung ano talaga ang gusto ninyo. Then ang next guys is yung equalizer. Kung mahilig kayo talaga sa music, yung mga sa sound system, alam itong mga ganitong bagay. Yung equalizer guys, yung para kung tinitimpla kung ano yung bagay na sounds dun sa music. Meron kasi dyan blues, classical, jazz, depende talaga sa taste nung nakikinig. Yan, magagamit nyo yan guys kahit hindi kayo naka-earphones. So that's it for today's video. Thank you for watching and don't forget to click like, share, and subscribe.